Nga ba ang warehouse ng Agribank Calapan Branch? Tara, samahan nyo ako sa loob ng warehouse namin. So ayan, pagpasok natin dito sa loob ng warehouse, makikita natin yung mga ganda nating unit na refund available ngayong August 2022. So bago tayo pumasok sa warehouse, meron tayong attendance sheet na kailangan natin na pilapan para magkaroon tayo ng attendance. Nakatunayan, nakarating tayo dito sa ating warehouse. So tara mag-tour tayo kung ano ba yung mga available na unit kay Agribank. So ito, ngayong August 2022, ito po yung mga available na unit ni Agribank. So meron po tayo ditong Rider 150 Curve. Meron po si Agribank na 3 unit, mga idol. So baka may nagnanais sa inyo na kumuha ng motor sa mababang halaga ng installment basis. Si Agribank po nag-offer po ng mga ganyang motor. So ayan po, halos mga bago pa po yan. Kung titingnan po natin, halos ilang buwan lang po yan nagamit. Then running condition po, good running condition. So meron po ditong gold and black, and meron din pong red and black combination. Ayan. Sa mga idol, meron din po tayo dito sa mga kapasada natin dyan, mga katoda natin dyan. Meron po tayo ditong available na TMX 125. May TMX Alpha. Ito po yan. So halagang 2,000 lang po ang down payment. Magkakaroon na po tayo ng sarili nating motor. Naka-installment basis po yan. Ang monthly niya lang po, 1,892. Ang mas maganda pa po niyan, may rebate pa po yun, mga idol. So dito pa, meron din po ditong TMX 125. Ito naman po ay yung latest po natin, TMX 125 CX. Ayan, makikita po natin yung specs ng motor na yan. Napakaganda pa po. So ang presyo niya lang po, 2,000 down payment, 2,389 lang po monthly. At may magandang bonus pa po yan, may rebate pa po yan pag updated po kayo maghulog. So meron po tayo dito sa unahan, Rider 150 Curve, 3 unit po. Dito po sa katabi niya, TMX 125 Alpha at saka CX, 2 units po ang ating TMX na pang tri-model. So dito po tayo sa second lane. Meron po tayo dito ang Suzuki Smash 115. So ayan po. Meron po ditong Suzuki Smash sa 2 years lang po. Na computation, 2,000 down payment. Then ang monthly lang po niya ay 2,165. Ang maganda pa niyan mga idol, meron pa pong rebate yan. Ito po yung actual na itsura ng motor. So ayan. Mga minor issue lang po yan, mga idol. Kayang-kaya po nating gawa ng paraan para mapapogi po yung ating second hand na motor na makukuha kay Agribank. So meron din po dito nga Suzuki Smash pa rin, pares po siya ng kulay. Mas pogi naman po ito kaysa sa nauna, pero quality pa rin po ang makina nila parehas. So ayan, sa murang halaga po ng installment, saan pa po kayo? Branded pa ang inyong unit. Ang monthly po, kayang-kaya, presyong masa. Tipid sa bulsa, presyong masa. Ayan. Meron pa po ditong Suzuki Birchman 125. Suzuki Birchman Street. Ito, pang ano po talaga to, pang highway po talaga to. So ito po yung mga matitipid natin sa gasolina. Mga latest po na labas ni Suzuki. Yan. Ganda po ng dashboard yan para pong sa NMAX. Yan. Meron po tayo dito ang 3 unit ng Suzuki Birchman Street. O yan. Shoutout po doon sa mga gustong mag-avail ng motor. Huwag na po kayong mahiya na mag-comment dyan sa baba at i-private message nyo po agad ako para sa libreng pag-asikaso sa inyong application. Nandito lang po ang inyong lingkod, si Mark Ralyama.
So hanapin nyo lang po ako dito sa warehouse para po ma-guide ko po kayo ng libre. Dito naman po sa last lane po natin, meron po dito ng tatlong Suzuki Smash 115. So ito po mga bagong foreclose po ito. Ngayong August, available na po siya ngayon. So sa lahat po ng nagnanais ng murang motorsiklo, presyong matipid at presyong masa na para sa inyo, hatid po ni Agribank Calapan branch. Located po dito sa San Rafael Salong, Calapan City. Meron po dito isang unit ng Honda Click at Honda Beat. So ayan. Sa lahat po ng nagnanais kumuha ng motor, wag po kayo mahihiyang lumapit sa akin. So ito na po ang ginawa kong paraan para maabot po ang inyong mga puso kahit po kayo ay naandyan sa inyong mga tahanan na naghahanap po kayo ng repo na motor. Segunda mano pero astig pa po ang mga makina niyan. So dito po sa Calapan branch ng Repo Motorcycle Unit sa Agribank, 15 unit po ang available po natin. Ayan. Ito po ang bumubuo ng 15 units. So sa lahat po ng mga nagpaplano na kumuha ng motor, so sana po itong video na to, itong vlog na to ay makatulong po sa inyo para maka-avail po kayo ng murang motorsiklo at pangarap nyong motor. So kaisa nyo po si Sir Mark sa pagtulong sa inyo para makapag-release po kayo ng inyong bagong motor na magagamit po sa ating trabaho, service araw-araw. Sobrang mahal na po ng ating pamasahe, pang transportation sa trabaho. So paghatid sundo sa inyong mahal sa buhay, ayan. Nandito po si Agribank, nag-aalok po sa inyo ng mga reposes. So sana po natulungan po kayo ng vlog na to. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po tayo sa mga video na i-upload ko. So maraming salamat po at sana po matulungan ko po kayo. Thank you.